na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning, Legazpi City, Provincia Canalbay, mga Bicolano, sa man na partikan mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, world! Welcome po sa programang Radyo Klinika. Ngunyang pong Sabado, mga tugang, importante po ang satuya na pag-irestoryahan. May kinaraman po mga tugang sa oral health, in children. Yan. Oral health, mga tugang kan sa tuyang mga aki. Kamong nag-antabay ngunya ng mga parents. Perang bisis lamang ni doon pigdedara sa mga dentista po ang sendong mga aki. Para po mga tugang sa mga ngipon. Mga iba pang kahaputan, pwede po ka muna mag-text sa 0928-777-5548. Mag-text po sa 0966-230-034 para po sa Globe. Mag-text lang tayo po sa tuyang resource person. Mga tugang niya na pag-aaga, magayon po sa tuyang tema. Tako nga ni pag-recall ko kasubak ko dyan. Pero nagdakula kami sa bulo, di magka-dentista duman. Sa bundok ako ipinanganak, walang dentista. First time kong nakaharap sa dentista, pero high school na ako. Alright. Ngayon po kaldaw, mga tugang sa tuya, tabing resource person, saro po na graduate sa University of the East College of Dentistry, duman po sa Manila. 1996 Aki pa sa tuyang resource person 1996 na ako niya. Mukhang kwampa ako tapos na din ako mag-aral. Alright. Siya po mga tugang ang past president ng Philippine Dental Association Albay Chapter. No, nakausap ko ito si Doc. Na-interview ko na ito nung mga nakaraang taon. Matagal-tagal na. General at practicing po general and preventive dentistry. Preventive, interceptive, orthodontics, functional orthopedics, cosmetics and minor oral surgery, implants, dental sleep medicine, and orofacial pain and TMJ. Talaga Narinig ko ang word na itong TMJ ito. Alam pala ito ni doktor Kaya yung mga problema natin diyan Anong connection ng TMJ sa ngipin? Yan. Mukhang may alam ako ng kaunti dito kasi nabasa ko ito Di ba? Di ba, Doc? Alright. Ang ating pong resource person, mga kaibigan, ngayong pong araw, Dr. Edgar Salvosa Jr. Doc Edgar, magandang umaga po. Welcome sa DCGB. Good morning. Doc, lapit po kaunti sa microphone. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo, Doc? Mabuti naman. It's been a long time, Yes. Medyo matagal na tayong hindi nagkausapan, Way back 2005. yata. Matagal-tagal na nga. Alright. So, Doc, unang-una po, kumusta po ang prevalence ng tooth decay sa Pilipinas? Kayo po na mga dentista. Kumusta po ang record natin ngayon? Basically sa ngayon, isa tayo sa pinaka medyo mataas. Opo. Ang Pilipinas 85% Opo. ng mga kabataan. Mhm, Range from mhm. 65 to 85% prevalence ng tooth decay dito sa atin. Opo. Usually, Doc, anong mga tooth decay na mga usual sa mga bata? Commonly is yung tinatawag nating milk caries or yung bottled tooth decay. Sa mga bata. Opo. Yun. Yun ang That's very pinaka-common. common. Diyan nagsisimula halos lahat ng mga problema. Oo nga Mga ilan ang edad niyan, Doc? More or less. Actually, the moment the teeth comes out in Opo. the oral cavity, pwede na siya ng Pwede tooth na. decay. It depends upon of Yeah. course yung hygiene ng Yes, oo. Kaya pero masigwi lang ako, Dok, ng kaunti kasi 'di ba sa mga sa sa medyo mga malayong mga lugar, ako experience ako mga kabataan ko 80s, 70s. Medyo malayo kami sa sa Kabihasnan. Pambira kayo makita ng dentista. 'Di ba? So ngayon,
Ngayon, mukhang marami ng mga dentist po sa mga barangay, ano? Very aware na rin po ang may mga kanya-kanya event sa mga RHU. Oo, may mga correct. marami ng programa na Correct, we're oo. spreading out sa mga Oo. outskirts. Naalala ko nga noon, takot ako sa dentista talaga kasi takot ako sa Eringilya. Yun ang pag-uusapan namin mamaya ni Doc. Pero Doc, generally, mga ano pong best time para sa mga bata na dalhin po sa inyo ng mga dentista? I would suggest normally 6 months lalabas 6 months. yan, ideally. Yeah. Oo. Okay. Pero as early as 5 and a half, Mhm. siguro even if wala pang ipin yung bata, Opo. if the parents could bring the children to the clinic Oho. para mabigyan ng advice how to take care of the oral cavity ng bata. 6 months, Doc? 6 months? 6 months. Oo. Talaga ha? So after na may ipanganak siya, 6 na buwan dapat makonsulta na sa inyo Oh, yes. ng mga dentista. Gaano kahalaga yun, Doc, na early pa lang Kasi dapat? the moment na lalabas po yung mga temporary teeth natin, medyo may nag-start na yung problema. Kasi Opo. minsan, nandyan na yung pain. Di ba? Okay, So, nagtititing okay. na kasi. Mhm, mhm. No? Tapos, syempre, the moment na pag lumalabas na yung ipin, medyo Opo. masakit. Oo. So, medyo na-alarm yung mga parents. Okay. So, minsan nagpapanik, ano ba yan? So, Oo. yun yung time na lumalabas na yung, especially 5 and a half to 6 months. I see. So, kailan po unang, sabi mo 5 to 6 months, mga anong ideal po na, na pwedeng, anong ideal month niya na lumalabas po yung first tooth ng bata? Ideally, 6 months. 6 months? Oo. Yung Oo. lower front teeth niya yan. Ayan, okay. Temporary. Pero yung lumalabas na, Dok, yung kanyan, yung ano yung tawag dyan, yung milk teeth ba, Milk di ba? teeth, Milk oo, teeth. oo. Natatanggal pa yan, di ba? Yung temporary siya. Oo, dapat Oo. in due time kasi hindi din pwedeng natin tanggalin ng mas maaga. Oo. Kasi dyan nagkakaroon ng problema. I see. Okay. Kasi di ba may mga bata na dumididi. Mhm. Paminsan problema ng nanay pag nakakagat yung ano yan, yung pagsak ng breast ng nanay. Oo, kasi Oo. nagtititing sila eh. Oo. Kasi minsan, pag lumalabas yung ipin, tapos tawag na to, nagdedede sila, of course masakit na. Opo, opo. Kaya normally at least mga pag 1 year old Oho, na, 1 and a oho, half, oho. siguro it's better na turuan na rin na mag-ano sa cup. I see. Okay. Dok, 'di ba ang pag wala pangipin ng bata, gums ang nandiyan, 'di ba? Gums. Gums. Dapat pa talagang linisin 'yan ninyo o gaano kahalaga po na dapat palaging malinis 'yan? Ano epekto po niyan sa bata? Hindi, dapat as early as 5 months old. Okay. Kahit yung cotton, yung white cloth, Aha. tapos warm water. Opo. Pwede mo siyang i-massage dun sa gum area. Para at least yung bata naman, medyo masasanay na rin siya na merong mga instrument, may ginagawa sa oral cavity niya. Oo, para oo. yung compliance mas madali habang lumalaki siya. I see. Sino po ang pwedeng gumawa niyan, Dok? Actually, yung parents, Yung or yung pe- guardian, or yung yung oo. caregiver. Oh, pero pag ang kagandahan niya, pag in 6 months na idala kagad sa inyo, matuturuan niyo kung paano Mabigyan ng advice yung mga magulang. yung parents Kung hindi pondok malinis, ano po ang kanya? Anong posibleng implication niya kung hindi ganoon Hindi, ka? siyempre, kung gano'n na ang kinalaki ng bata, Oo. paglabas ng mga temporary at 6 months, doon na nag-start yung problema. I see. Lagi po Okay. nating tandaan, yung mga temporary teeth na yan, ay very important yan kasi that's the, Oo. yan yung guide ng permanent paglabas. Oh, yeah, Meron tayong yeah, tinatawag yeah. na age of eruption and of course, yung kung kailan din dapat siya dapat matanggal. Yan, okay. May mga stages ho ba, Dok, yan na sinasabi natin na teeth eruption ng Yes, bata? yes, Ano oo. po ang mga stages? niyan? Normally, at 6 months old, lalabas yung lower front teeth niya, Okay. temporary, no? Opo. At 7 months old, 6 to 7, the latest would be 7. Opo. Pagdating ng mga 11 months old, dapat makikita ka na more or less 4 na ipin. Okay. Pero normally, okay. yung mga front teeth yan, ha? Opo. Oo, tapos susunod na dyan yung first molar na temporary, tapos yung canines nila, yung pangil. Opo. no? Then, yung last molar, the second molar. Kasi all in all, 20 po yan. Oho. Yung sa upper. 20 muna pag bata. 20, oo. Okay. Oo. Bale, kumbaga sa yung upper left would be 5, upper right 5 din, then lower left and lower right would be 5. So Okay. that would be 20. 20. Temporary teeth. Ayun. Ito, nandito siya. Sige, Dok. Yan example Ito, Ayan, sige, Dok. 20 po yan. Pakita nga natin sa natin. Yeah. 20 pala. Yan ang teeth ng bata. Oo, from here to here 5 yan. So all in all 10 sa taas, Okay. 10 sa baba.
I see. Okay. Pag matanda na, Dok, ilan ang ngipin natin? 32 po. 32. Nadagdagan pala yan, ha? Oo, 32 siya. Oo. Pero sabi mo kanina, yung, tama ba, yung dinaanan niya na yung temporary teeth na yan, excuse me, yun ang dadaanan din ng susunod ng ngipin? Oo, yan yung guide. Yang Temporary guide. teeth are the best space maintainer for the succeeding permanent. Oh, Kasi kaya minsan pala. nagkakaano tayo, ay, wag na muna natin, temporary lang naman yan, Oo. hayaan mo na yan. Oo, Of course, oo. there are also disadvantages, no, kung hindi natin siya asikasuhin Mm. or hindi natin maalagaan yung bata. Kung Opo. maaga nag-exfoliate due to carious lesion, tinanggal talaga siya. Oo, So, oo. pwede mag-close yung buto, hindi makakalabas yung permanent. I see. So, meron tayong tinatawag Okay. age of eruption. Opo. Diba? So, Oo. ginaguide din natin yung permanent when to remove those temporary teeth. Oo. Kasi, Dok, ang, di ba, may mga taong maganda ang tubo ng ngipin. May mga tao naman na yung ngipin parang nakaakbay sa, sa bawat isa, di ba? Tapos yung iba, medyo may mga Hiwa-hiwalay. hiwa-hiwalay. Ano pong possible cause niyan? Maraming factors. It could be genetic. Okay. It could be habits. Like Okay. for instance, si Mhm. baby or yung toddler mahilig magtamsaking. So, Ah. tendency ng upper arch natin, yung Mm. palatal vault, Mm. tataas, magna-narrow yung arch. Opo, opo. So, tendency naman paglabas ng mga ipin, Mhm. maging crowded na siya. Oo, oo. Basically, sa practice ko na experience ko, Mhm. ang mga lapad ng mga ipin normal. Opo. It so happen, yung bone where the teeth are seated are narrow. I see. Kaya Okay. nagkakaroon ng mga sungki. Oo nga, ano. So, Oo. more on skeletal problem. I see. So, ibig sabihin, Dok, simula nang ipanganak siya, tama ba, destined siya na yung ngipin niya, maganda dapat ang tubo niya? Or may mga circumstances na pwedeng masira ang tubo ng ngipin niya? Yes. Oo. Kasi unang-una, sometimes genetics. Opo, no? opo. Kung talagang ang Mm. parents medyo small jaw, Oo. no? So, paglapas, even if normal yung size ng mga temporary or permanent teeth niya, magkakaroon pa rin ng crowding. Yun. I O kaya see. minsan, Mm. masyado na paaga, yung sinabi ko kanina, Mm. napaaga pagbunot ng temporary, Mm. nag-close yung buto, hindi nakalabas si permanent. Okay. So lumabas na yung isang ipin na permanent na supposed to be hindi pa naman doon. So nag-move siya towards that area kung hindi pa naman siya Ay, doon. So okay. naipit yung sa isa. So Okay. that's another problem. Malucclusion na naman yun. I see. Okay. Di ba na po yung mga instances na hindi pa tanggal yung unang ngipin niya, may nakasunod ng ngipin, sa ibang parte ng kanya lumabas? Maraming Nanggam. Ganon talaga yun. Maraming mga instances na gano'n. Oo. Or minsan naman, Mm. walang ipin lumabas. Doon siya. Oo. Absence of teeth. Okay. No? So maraming ganun, kaya nga ina-advise namin at Mm. 6, kung gusto niyo makita more or less na makompleto ang ngipin ng anak niyo by 6 to 7 years old, Opo. with that panoramic x-ray, Oo. ma-anticipate natin kung kompleto ang mga ngipin ng anak niyo. Oo, Even nga, the ano. permanent ones, makikita natin Oh, doon. ibig sabihin do, kahit hindi pa lumalabas yan sa gum, may ko na siya, mayroon na siyang nasa ilalim. Meron na. May naka-ready na siya. I see. Okay. Ganun pala yun. Ano ang sitwasyon ng ating kwan, paano, Dok, na kwan, yung mamaya siguro isabay ko doon sa unang tanong sa discussion natin about sa pagbrush ng ngipin. Pero usually yung mga ngipin daw ay yung ano tawag doon? Kasi may nakausap akong nanay, anong tawag diyan? Yung chupon. Yung chupon, yung chupon yan, Dok, yung nipple Oo. ng chupon. Nakakasira daw yan ng ngipin. Syempre kasi maraming mga chipon na medyo matigas. Oo, okay. So maraming factors na basically pang lang naman siya, pang replace, di ba? Opo. Pero para sa akin mas maganda i-educate na lang yung bata. Oo, Kung 1 year old na yan, 1 oo. and a half. Di ba? Marami naman mga caps na medyo nakakaaliw tingnan. Pwede mo siyang kausapin. Oo. Diba? So, Yeah. ganun lang, depende na rin po yan sa magulang kung paano nila Ano pang mga advantages kung ang bata early pong nadadala sa inyo? Kasi ako, Dok, sa experience ako sa buhay, medyo di ba, pag hindi ka sanay sa doktor, takot, may indikasyon na parang takot, di ba?
parang ano ba takot sa yung syringe, etc. yung mga gamit. Ano po ang advantage na nakikita po ninyo pag early year na ang bata Mas na maganda nadala kagad sa inyo? ma-expose yung mga bata. Mhm. Kahit siguro sumama sila sa parents nila kung nagpapadentista. Yan, Huwag nyo lang okay. pundalin yung bata kung kailan may Mhm. sakit na. Mhm, Kasi they always associate it, the dental clinics, with pain. Opo, opo. So marami naman mga procedures na wala namang sakit. Mhm, mhm. So wala sila maramdaman. It's basic. Parang naglalaro lang kami. So Opo. marami kasi normally sa office namin, we introduce things. Ah. We educate the patients. O kasi ba yung dealing sa mga bata, ano Dok? Oo. Sa toddler kumpara Kasi sa medyo importante may sa tanda bata na. is the behavior management. Oo. Oo, oo, very important oo. yan. Kasi syempre ayaw natin matrauma. Yun. Opo. I see. Okay. Talking about parang maintenance of teeth na hindi siya masira kagad, etc. Ang unang-unang tinuturo diyan, Dok, maski sa school, yung pag-brush ng ipin, Yes. yung toothbrushing ng ipin. Mga ilang beses ho ba tayo dapat mag-toothbrush talaga? Normally, ideally, it's supposed to be three times a day. 3 times a day. Oo, pero Okay. siguro, realistically, siguro twice a day that would be enough. As long as yung proper yung paggagawa. Okay. Pag-execute mo dun sa pag-brushing. Mm. Yun. So 3 times a day. Oo. Usually talagang after meal. meals Oo. ang kuha natin. After meal, oo. Anong klase pong brush ang dapat gamitin? Di ba may matigas, Oo. may mga malalambot, at saka paminsan na papansin ko yung ano po tawag yan, yung kuha ng brush, yung yung buhok sa brush ang tawag yan, Yung Dok? bristles. Yung bristles Oo, na yan. dapat as much as possible. Yung soft lang po. Oo. Minsan makikita mo mukhang malapit ng pudpud na Oo. ang bristles. Okay. Ano pong advice niyo pagdating sa paggamit ng brushes? Pag normally, ideally, mga more or less 3 months. Pero kung kahit naman siguro kung makikita mo na medyo kailangan niya rin mag-retire, Aha. dapat ang palitan. Tsaka as much as possible, yun nga, soft bristles ang mas maganda. Okay. Yun. Sa mga bata po, anong ideal na brush? Ganun pa Actually, rin. yung soft bristles, of course, yung maliit din. Mm, Dapat medyo, hindi pa pang matanda. Yung maliit lang din. Kasi yung mga anak ko nung bata pa, mayroon silang specialized na parang toothbrush na ginagamit. Ano yan? Maliit lang, Dok. Maliit lang siya. Maliit lang. So, gaano po kahaba ang dapat na, how long po ang dapat na pagbabrush ng teeth ng bata? Oo. Normally, ang tama niyan is more or less 2 minutes. Ah, Ayun. Pero 2 minutes, minsan, matagal na yan kung iisipin sa bata. Oho, oho. So, let's start with, sabihin natin mga 1 minute. Okay. Siyempre, depende na rin yan sa turuan nyo habang nagtututbrush siya, Mm. kakantahan mo para ma-divert yung attention. Oho, So, maraming ways para mapagawa mo sa isang bata. Oo. Kaya konting distraction lang. Okay, okay. So sa bata more or less ganun kahaba, no? Pero Oo. sa matanda, Dok, mga ilan ang pwede advisable? How many ganun pa rin. Ganun din. Oo, ganun din. Ganun pa Oo. rin ha, talaga. Yung execution ang importante. Yan, kung Oo. paano ang Kung pag-brush paano, ng ipin. Sige, Dok, pwede po paki-share sa listeners natin, paano ang proper way of brushing po ng ating ngipin? Hindi, ang proper way of brushing, like for instance sa bata. No? Okay, okay. Kasi ang ipin natin, we have 5 surfaces. Okay. No? Yung tinatawag ito, yung occlusal surfaces, Mm. yung inner, and then the outer, and then front and back. Yeah, yeah, So yeah. normally sa, circular lang po or up and down. But let the bristles work for it. Parang nag-guide lang yung kamay mo, not too much force. I Kasi see. ang mga lalo sa mga bata, very thin lang po yung enamel niya. Okay, okay. So, as much as possible, hindi siya masyado magas. Kasi anyway, ang mga dumi naman po niyan, yung mga plaque is very Opo. soft naman eh. Opo, opo. So, yung proper execution. Tapos sa upper naman, just have to do it like that. No? Tapos, dun sa, especially sa gum line, Okay, okay. dapat maano yun. Kasi minsan doon lang tayo sa ibabaw eh. Oho. So, very important yung sa gum line na mapasama. Kasi especially sa mga bata, doon nag-i-stack yung mga plaque. Okay, Material, okay, tapos okay. doon na nag-start yung caries. Mhm, Yun. mhm. Tapos, same thing, front and back, no, yung proper strokes lang, Opo. execution yon. Tapos, Mm. in addition to that, yung flossing, no? Okay. The moment na ang flossing kasi is to remove the dirt on the contact area, Oho. supposed to be on the crown level. Okay, No, okay. especially pag lumabas na yung mga molars nila, may contact na yon. So, pwede sila mag-floss doon. Pero Okay. guided na lang siguro ng mga magulang.
I see. Okay. Kasi, So, but you don't have to go beyond the gum line. Kasi Mhm. minsan nagkakamali yung tao, they push it too much Oo. downward. Oo. So yung attachment ng gums nasisira, na-irritate, it might cause another problem, which is gingivitis. I see. Okay. So that's another problem. So yung Oo. tamang execution lang, so Mm. dapat guided mo talaga yun. Oo. So pala hindi pala pwedeng dapat may portion ang pag Oo. kung lang i-guide mo lang Mafe-feel yung mo kamay naman mo. eh. Oo nga, oo nga. Oo. Oo. So, ano, di may mga instances na pag nagbabrush baga dumudugo ang ipin. Oh, yun. Kasi most probably, Baka meron, tinatamaan meron yung silang gums. existing gingivitis probably. I Kung konting see. ano lang, tapos nag-bleed ka agad. So there's an already underlying factor na there's already a problem na hindi lang natin na-address. I see. Kasi it's not normal unless na tama mo ng medyo napalakas, nag-bleed. Pero kung the usual brushing then it bleeds, so there's already a mild gingivitis, it could be like that. Opo. Ano po Dok ang gingivitis? Inflammation sa gums. Ayun. So pag tinamaan talaga siya, kwan talaga yon. May bleeding talaga yon. Yan yung mga normally first sign of gum problem. Okay. Started with gingivitis, Oo. and it will develop to periodontitis. Opo. So pailalim na pailalim na. Ayun. Okay. Hanggang masira do ka, no? Oo. I see. Okay. Kayo pong mga doktor, nag-advise kayo ng, di ba, may, aside from brushing, yung dental floss, ano yun? Yung parang torsido. Ano yan? I think, oo naman. Pero okay naman po yun. Yun sabi ko sa inyo, yung proper execution. Ayun ang kwan, ano? Oo. Dapat Tapos doon. siguro use lang ng yung mga wag masyadong makakapal. Yung mga Oo. medyo ano, yung Oo. mga thin lang po siya. Oo. Yun. Advisable ba na pagka-brush mo, mag-floss ka pa? Yes, kasi Pwede. iba naman ang purpose ng floss. Oo. Yung mga dirt na hindi na inaabot ng toothbrush, yung in between yung contact area, Oo, yung pag magkadikit sila, yung kaya nga 'di ba minsan nagpapasta ka, bakit doon sa gilid pag open mo meron pala sa loob? Kasi yun Oo, yung mga sa side na hindi correct. inaabot ng toothbrush. Correct. Oo. So, advisable pa lang may ganun do ka, no? Yes. Lalo na siguro paggabi, bago ka matulog. Oh, Diba? very important 'yun. Kasi kung may nakasabit pa dyan, di pag habang tulog ka, naglalaro yun sa Tapos ngipin yung mo. mga parents ma-advisean din after Okay. sanay na during night time. Okay. Kung medyo awake pa yung bata after Opo. condition na lang na palitan ng yung dede ng water. Yun, wala mo na mga sugary drinks. Oo, ay tama, especially at Dok, night. 'di ba? Oo. 'Di ba yung Very gatas? important po 'yan. Oo. Yung gatas pa, halimbawa, bago matulog, pinapalili ng gatas. Oo, tapos minsan pag tinatanggal mo, nagigising sila. Oo. So yun din doon nagsimula eh. So Oo. dapat medyo dalawa ang dede mo, yung sa Oo. pampalit, yung water na. Tubig. Oo. Oo, mas maganda, no? Oo. Kasi kung Oo. napapansin mo yung mga milk caries na tinatawag, Iyo po. magsisimula sa front teeth sila eh. I Supposed to see. be yung mga front teeth na yan, hindi dapat yan basta-basta kakapitan ng dumi. Bakit? Dahil dun nga sa mga stagnant milk na sa mouth during sleep. Oo. I see. Okay. Kasi, di ba, karamihan sa doktor po, Dok, maski ang DOH, ang advice nila is yung breastfeeding, yung breastfeeding. Pero yung milk formula, pwede may chance bang pag yan pinadidili mo sa gabi, masisira ang ngipin ng bata? Of course, kasi it's made up May of sugar. may sugar siya, pa no? rin. Oo, Oo, sugar pa rin. oo. Ang sugar, kasi may nabasa ako, ang sugar, tama ba? Nabasa ko na ang sugar daw hindi nakakasira ng ngipin, pero dahil sa matamis siya, madali siyang kapitan ng bakterya. Oo, of course, the sugar itself, hindi naman talaga Yeah, makakasira ng kapit yeah. ng Oo, ngipin. oo, Of course, there are three things what you have to consider, no? Yung ngipin, yung host, no? Tapos yung mga predisposing factor na kung ano man yung nilalagay natin sa mouth. Which Opo, is yung, opo. kung more on sugar, yon. Plus, of course, yung bacteria. Especially yung bacteria responsible for tooth decay, the Streptococcus mutans. Opo. Yun. Pag yan, plus sugar, plus yung ngipin, cavities ang labas. Oo nga, Ayun. oo nga. Okay. Sabi ng texter natin, Hen, pakitanong po kay Doc, yung pag lumalabas na ba ang ngipin, ano po ang pwedeng gawin? Pag lumalabas siguro, pag natanggal na yung original ng... Ay, pwede po paki-clarify ng text, yung unang ngipin o yung pangalawang ngipin? Pero Doc, pwede sigurong general, pag lumabas na yung pangalawang ngipin, ano po ang advice mo sa mga parents ngayon? Hindi, pag lumabas yung permanent Yung permanent, yeah. Of course, The permanent. titignan natin kung sa tama naman yung tubo. Kung regular naman po siya nakaka-visit ng dentist, ma-assess naman po ng dentista yan. Ayun. Kung anong dapat. Okay. So, wala naman problema if
Yung iba naglalagay ng sealant, pwede rin yun, or you could put fluoride varnish. Even sa mga temporary po, we apply fluoride varnish as early as 6 months old. I Paglabas see. ng up to 3 years old, kasi by 2.5 to 3 years old, kompleto na po yung ipin ng temporary Oo, teeth. oo. So, yun. So kung lumabas na lahat, Dok, yung regular, ang tawag diyan, permanent teeth. Normally at the age of 21. Ayun. 21 pa ha. Oo. But always remember, meron tayong tinatawag na anodontia. Okay, Yung sinasabing okay. absence. Kaya nga, makikita natin yan sa x-ray kung may lalabas. Kasi minsan, kulang ang pangil. Oo. Minsan yung incisor niya, instead na 4 sa baba, Oo. 3 lang. Oh, yeah. So may Yeah. mga ganun. So minsan na-alarm. Pero Okay. inborn, wala talaga silang, kulang talaga yung ipin. Yeah. Okay. Itong nasa ito, saan galing ito? Sa ko natin, sa live natin. May I ask po, yung anak ko po, paano daw mag-toothbrush? May ask po yung anak ko kung paano daw mag-toothbrush yung walang teeth daw. O tipo. Anong tipo? Pinag-usapan ba natin ay temporary? Oo Sabihin nga. natin temporary. Kung temporary daw, oo. Kung bata pa yan at wala pang ipin, you can actually use gum brush or Okay. yung, as I've said, yung mga soft tissue, soft cloth na white, i-ano mo sa soap mo sa warm water, you can do massage. Ayun, oo. Kung permanent teeth na, Dok, kailangan pa rin, di ba? Kailangan pa rin i-brush ang gums natin. Definitely, madadaanan naman yung Oo, brush. okay. Ang tipo. So, kanin yung tipo, gari. Natanggal sa ipon. Ibig missing. Missing, correct. Siyempre, magkakaroon sila ng pustiso. O di, iba-brush din nila yung pustiso. Ayun. Ibang usapan yan. So, ang matanda na yan. Okay. Ay, mamaya, itanong ko ito kay Doc, ha, tungkol dyan sa tungkol sa pustiso talaga to. Mamaya, babalikan ko ang text mo po yung listeners natin. Alright. Doc, usong-uso ngayon ang mouthwash, di ba? Ang mouthwash. Ano pong advice nyo para sa paggamit ng mouthwash? So, let's talk about sa bata. Yeah, correct. Okay naman supposed to be a mouthwash, no? As long as may fluoride. Okay, no? okay. Tapos, kung kaya na ng bata mag-spit, kung hindi pa kaya ng spit, we don't advise. Ako, personally, I don't advise. Okay, Kung hindi pa okay. kasi malulunok na. Although, yung mga mouthwash naman, very limited lang din naman ang fluoride ng content ng mouthwash. So, sabihin natin 50% of that, hindi naman nakakamatay. Pero I would suggest na better kung kaya nila, marunong na yung bata mag-spit, that's the time. Pero we go on for the fluoride, toothpaste with fluoride. Ayun, oo. Kung yung kasi hindi dapat tama, Dok, ang yan ang mouthwash, hindi dapat malunok yan, ano? As much as possible. Because if you keep on doing that every day, Oo. nalulunok, hindi rin maganda. Yeah. Okay. Ito may tanong, sabi niya, pakitanong po kay Doc, kasi may nabasa ako na pag nag-toothbrush daw, kahit hindi magmumog ng tubig, okay na yung toothpaste na may fluoride? Yes, sa mga bata, Yeah. you would suggest after brushing, no? Depende na kasi, of course, kung dapat pala po pag nag-toothbrush po ang bata, Opo. ang mga parents, dapat i-proportion lang natin yung paglagay ng toothpaste sa toothbrush. Okay. Depende Okay. sa edad. Okay. No? Kung sobrang liit pa yan, sabihin natin 11 months old. Opo. So sabihin mo yung grain ng rice, ganun lang, or a smear of Kaunti lang it. talaga. Oo. Tapos then as the to spit, or basta wag lang lunukin, Oo, diba? oo. Kasi although kahit sabihin natin 50% of that malunok, hindi naman nakakamatay yan kasi proportion naman din yung Yeah. yung Yeah. content ng fluoride. So, pwede, pero dapat proportion dapat. Oo. Ibig sabihin, hindi siya masyadong madami. Oo. No, Yung oo. grain lang po ng rice Yeah. or a smear of it, parang pahid lang. Oo. Okay na yun eh. Oo. Okay na yun. Ayan, opo. Pero Doc, advisable pa rin na dapat pwedeng magmumog ng tubig after brushing? Sa mga bata na ganun lang, konti lang naman, kahit I hindi would na, suggest hindi na muna. Oh. Oo. Tayo. Sa atin, pwede. Kasi iba rin yun. Oo nga, naglagay. Pwede. Alright. Hen, good morning. Nice information po. Ito. Sabi niya, ang anak ko po, mag 1 year na, wala pang molar. 1 year. Mag 1 year na daw, wala pang molar. Yung temporary. Oo. Temporary, oh. Then normally at 18 months,
1 year, ay wala pa talagang molar yan. Yeah, wala pa talaga. Wala, Wala 12 pa months talaga. old. Normal yan. Normal yan. Alright. Required na po na alisin ang molar teeth? Libre po ba at saan pwede magpabunot? Bakit? Siguro nagkapot siya sa BRHMC. Pero Dok, anong requirement? Required daw na dapat alisin ang molar teeth? Temporary or Temporary siguro ito. yung sinabi ko po sa inyo, Opo. depende sa edad. Kasi as I've said, ang papalit po ng temporary molars Opo. are permanent premolars. No? And normally permanent premolars comes out at the age of 9 to 11 Ayun, years old. correct. Kung bubunutan mo si patient at early as 4 years old, that would be a problem. No, kasi mag-close wala na, pwede maging impacted ang permanent premolars na Okay. supposed to be lalabas kasi Okay. yung temporary molars, yun yung mag-guide ng permanent premolars Opo. paglabas. Opo. Oo, kaya nga as much as possible, dapat kung maprolong natin yung stay ng mga temporary kasi may kanya-kanyang function yan mga yan. Opo. Okay. Dok, ano ang tinatawag na battle tooth decay? Battle tooth May nabasa decay, kasi ako niyan, battle oo. tooth decay or yung milk caries, yun yung caries na normally nagkakaroon ng caries sa mga unexpected na hindi natin na-expect na magkakaroon kasi soft tissue yung in-explain ko Okay. kanina, nasa Opo. harap. Dahil nga dun sa dede na naiwanan overnight. Yung sinabi mo pala Oo, kanina to. oo. Okay. Kumbaga stagnant yung syempre, Oo. yung sinabi ko sa inyo, yung sugary food, o yung milk, yung ngipin, plus yung bacteria, Opo. cavities yun. Kaya I magtataka, see. bakit sa harap nagkaroon ng mga cavities? Unang nasira yung ngipin Oo, sa harap. Kasi dyan nag-stuck yung food during sleeping see. yung milk. Oo. Okay. Kaya hindi pala dapat yan, i-advise na habang natutulog, Oo, na May gatas. iniiwan yung dede. dapat mas as possible tubig na lang ang ipalit to Oo. ang bata. Okay. Hen, good morning. Ano daw ini? Dok, pakihapot po tanong po kay Tagalogin ka daw. Nakaindinig ka po kay Bicol. Pakihapot po kay Dok kasi ang ngipon kan aki ko timpo doon na magto 2 years old pa lang siya. Timpod yung mga ipon baga Dok nag-ibang kolor parang nasisira etc. Yun yung tinatawag nating milk caries. Ayun. Yan na yun. Lalo Okay. sa front. Okay. Yun. Okay. So yun ang possible reason kung bakit nagkakaroon ng ang problema. All right, ito. Ito. Ay sandali lang. Ano na ini? All right. Hen pakihapot po kasi yung anak tama sabi ni Dok kanina pag less than 1 year wala pa naman talagang mular wala pang anong tawag yan bagang wala pa talagang bagang. Okay, so with that po Dok, ano ang mga yung unang discussion natin kanina, mataas pala ang ang oral ang kaso prevalence ng tooth decay sa Pilipinas. Sa mga bata po, anong pinaka number 1 na nakikita po ninyo base sa practice po ninyo or sa experience? Commonly yung milk caries. Milk caries talaga, no? Milk caries. Kaya nga dapat mas ma-educate sila parents how to deal with it. No? Kasi siyempre sila yung alalahanin po natin ang tooth decay Opo. is an infectious disease. Okay. No? It could be transferred from parent to the child. No? Even sa mga bata. Okay. Kasi just like TB, it's an infectious disease. Oo. Na pwede sa sa pag-prepare ng food. Okay. O kaya may yung mga utensils. Okay. Or minsan binublow pa natin or minsan tinitikpan pa natin. Oo. Tapos ipapasa. It could Oo also nga. Oo it nga. could also transfer. Nakukuha pala nakukuha pala sa iba. Bacteria. Oo Kumbaga nga. binigay mo na yung host doon. Di ba? Talaga? Oo. Delikado pala ni Dok na pagkain, kinagatan mo, Oo. ipapakain mo Kasi sa anak maraming mo. factors na pwede magkaroon ng problema. Like for instance, yung mga gum diseases sa mga bata. Opo, Mali opo. yung mga herpetic gingivitis. Okay. No? It's a viral infection. Pwede rin na makuha yon sa ibang tao, no? Or yung mga ibang mga nag-share ng mga toys na kinakagat-kagat ng isang bata tapos ilipat sa kanya. Pwedeng ma-transfer 'yon. No? Ayun. So Okay. another issue na naman 'yon. Paano po, Dok? Hindi pa ako, sabi niya, paano po, Dok Hen, siguro may kama to, paano po, Dok,
sabi niya, nagkakaroon ng impacted na ngipin simulang bata pa. Simula po ba yan sa infansya? Ganun na talaga? Impacted. Yung impacted teeth, Opo. yung sinasabi nating third molar, commonly third molar, Yeah, or yeah. canine, yung Yeah. pangil. Oh. We're talking about permanent dito, no? Ang apod mi kay ito dakwang kan pud nga. Wisdom tooth. Yan, Oo. correct. Wisdom tooth, Ang correct. third correct. molars po, or yung wisdom tooth, is Oo. actually part of the complete set of teeth. Okay, correct. It so happened that most third molars erupt on a wrong manner, wrong position, or sometimes insufficient yung buto, yung jaw natin kulang. Kasi kung mababalikan mo nung unang panahon, yung Opo. mga ninuno pa natin, 'di ba, yung parang mga evolution of man, halos nakalabas lahat, 'di ba? Ngayon kasi with that modern times, lahat na makinakain natin Oo. very soft na. Yeah. So hindi na ano yung jaw natin. Kaya minsan madalas insufficient yung space. Maliit yung jaw. So hindi nakakalabas. Makikita mo doon sa ramus sa corner Oh. ng jaw natin, naiipit na yung third molar, hindi siya fully erupted. So yun ang mga problema, yun mga issues na yan. I Okay. see. Of course, genetics, yun ang sinasabi ko. Pwedeng genetics, Oh. inborn na talagang, sa lahi nila, malilit ang mga Yeah. ulo. Oo. Tama. Ayun. Genetics doc ano. Kasi ako meron akong isa eh. Oo. Tapos yung anak ko ngayon, yung dala kong anak meron din. Ganun din naka tumatama Horizontal. ang kanya. Oo. So habang tumatagal kailangan talagang tanggalin. Dapat tanggalin. And the Oo. best timing would be, this is very important. Yeah, sige no? po doc. The best timing to remove third molars, kasi at age 10 to 11, makikita mo na yan Opo, kung may third opo. molar. Correct. Yung position pagdating ng 13 years old. Okay, okay. No? The best timing is to remove mga more or less 13 to 15 years old. I see. Kaya minsan nagtataka, Dok, bakit yung anak ko, dati maganda yung ipin, bakit pagdating ng 17, 18, naging crowded? Oh yeah, correct. Kasi hindi naman nakita nila yung third molar naka-horizontal position. Habang humahaba po yung root sa ilalim, no, supposed to be at the age of 21, kompleto na yan. Oo. Lahat ang force, left and right, kung left and right pa yan na impacted, papunta Yeah. sa harap, Opo. so nagkakaroon ng crowding. So, I dati bakit see. ganito? Maayos to nung siya ay 12, 13 years old. Bakit pagdating ng 18, sungki-sungki na? Oh. May pursa pala. May force. May force yan. Habang Nag-push. nag-grow yung root ng third molar or yung impacted sa Nag-push. ilalim, Oh. pinupush niya both sides. Kung I dalawang molar yan, see. left and right, so we're talking about two forces Oh. on each side. Kaya kuwan na. So, nagsusungki. I So, see. alam na Okay. po yan. Pwede naman sila magkonsulta sa dentista Yeah, para yeah. actually, kung i-anticipate na baga natin, Oo, we have to oo. remove. Oo, kung Para hindi- hindi na magkaroon further damage. Ibig sabihin do, kung hindi pa lumalabas, hindi mo talaga makikita yan. Oo, pero Kasi dapat nasa ilalim ng gums, the best ano? yun is the panoramic x-ray. Iyan, okay. Initially, yun lang muna. X-ray. Panoramic x-ray. Yeah, okay. Sandali, baka may tanong to. Hello? Hello, good morning po. Yes, good morning, ma'am. Dito po ako magtanong kay Doktor. Yes po, ano po ang tanong, ma'am? Regarding po sa kidney. Tungkol po sa... Kidney mo. ano po? Yung pong bitbit, both kidney ng kapatid ko. Ay, kidney? Ay, ma'am, sorry po, sa ngipin po pinag-uusapan natin. Ngipon po ini. Dentista po ang bisita ko. Opo. Kala ko kung pwedeng isa nang doon. Oo. Pero ano po problema sa kidney ng kapatid mo? Yung pong maliit na parehas yung kabila niyang kidney. Maliit ang kidney? Kaya parang alala siya. Oo. Okay. Ay, dialysis. Ayaw niya naman ng dialysis. Oo. Siguro po sa masunod, maghanap kita nephrologist. Ano Nephrologist. Nephrologist po. Taba, ihaputa po ang concerns mo, ha? Okay. Apa. Okay, thank you Apo, po. salamat. Oo. Yeah, no problem po. Okay. No problem. Okay. Ito, Henry, good morning po at saka kay Doc Ed. Sabi niya, ang bata po, kahit infant pa, may ngipin na ba talaga sa ilalim? Ilang taon yung pag sinabi niya infant? Walang sinabi daw. Oo. Baka pwedeng magamit natin yung kan mo kanina, Doc, mga pictures mo kanina. Okay. Sige na. No, pahilingan daw tabi, so 4 years. Tama ba? Ay wala siyang sinabi talaga, Doc.
4 years old. Yan. Ano yan, Dok? May edad na pala yan? 4 years old. Oh. Makikita mo dyan, yung mga ipin na parang may mga bilog-bilog sa ilalim, yan yung Opo. mga permanent teeth. May nakasunod na talaga, Ayan, ha? makikita, ma-anticipate Okay. mo na eh. Minsan makikita mo, walang permanent teeth. Yeah, So, yeah. ma-alarm mo na si parents na, Opo. eto mga temporary niya, wag muna natin itong bunutin. Opo. Kasi this would serve as a space maintainer for the Okay, succeeding permanent. okay. Kasi pwedeng mag-migrate yung permanent dun sa pinagbunutan na wala namang kasunod. So, yung okay. x-ray na to, very important yan sa amin. Oo, para makita kung para nakasunod mag-guide na. na natin, ma-inform na rin natin yung magulang. Opo. Kung makikita mo dyan yung last molar niya, parang bilog na sa dulo na, both sides. Opo. Yun na yung permanent second molar. And permanent second molar normally comes out at the age of 14. 14. Oh, Okay, 14. okay. So, dyan, at 4 years old, hindi pa natin nakikita yung tooth bud ng third molar, yung sinasabi nating wisdom tooth na Opo. madalas naging impacted. Opo. So, dyan sa 4 years old na yun, nakikita natin yung hanggang second molar lang tooth bud. I see. Okay. So, ganun pala yun, ano. So, kahit ang, yung napay mo kanina, 6 months, 6 months, lumalabas siya. Pero before 6 months, may nakarinig na talaga siyang ngipin. Oo, meron na. Sa kanya, We're talking about normal. Yeah. Meron na yan. May Mga nakarinig tooth bud na na yan, maliit pa lang, parang mga ganon. Nasa kwan na siya. Ganon, makita mo yung Ang mga ngipin, bilog. Dok, nasa skull na ka? Nasa buto? Nasa bone. Nasa bone natin? Oo, nasa jawbone? Nagde-develop yan eh. May stages yan ng development ng from tooth bud. I Tapos, see. nagde-develop siya. Ayun. So, meron na talaga. Hintay lang nating lumabas. Oo. Dok? Okay. Pag 6, usually starting siya sa 6 months. Okay. That is 4 years old. Kung 4 years old, kagaya niyan, Oo. yung mga nasa taas po, yan yung mga nakikita mo. Ilang taon niya? 6 years old. 6, Dok. Oo. Makikita mo, yan na yung nakikita natin at 6 years old. I see. Okay. Lumalabas na talaga. Nandiyan na. Pero may nakasunod. Kaya pala, Dok, paminsan, mapansin mo na ang ngipin, ito ang tawag niyan. So, gumagalaw. Gumagalaw. Ngipin na yung temporary teeth, gumagalaw. Pag nakasunod ang... Hindi. Kasi yun na pagpalabas na siya, Oo. Oo. pagpalabas na siya, medyo maging mobile na yon. Yun. Kasi nagre-resorb yung root niya. Nagpo-push, Yun na yung pinupush siya eh. Pero minsan, yun yung sinasabi ko, na minsan, paglihis yung permanent, tapos eto, hindi gumagalaw. Yeah. So, yun, kung nakikita mo sa x-ray, dapat guided mo na, tanggalin mo na yun. Yeah. Kaya importante pala sa inyong mga dentista ang x-ray. At saka age of eruption. Yan. Alam na ng dentist yun kung kailan niya. Even without the x-ray, more or less, may idea na siya when to remove and when not to remove. Yan, okay. Sige nga, Jerome, yung 9. Ako na, mas malaki-laki na, Dok, ito, ano? Kung makikita mo dyan, yung permanent molar niya, all lower anterior teeth, yung permanent nakalabas na. Tapos yung makikita mo dyan na meron pang isa katabi ng molar, nandyan pa yung temporary molars. Palabas na yan. 9 years old na yan. Opo. Alas makompleto na. Pero tignan mo dito, yung second molar niya sa dulo, medyo palabas na rin. Yan. So meron kasi tayong tinatawag na early eruption and late eruption. Ayun. May mga disadvantages din yung early eruption. Yun Ano yung cause ng crowding. Yung early eruption, Doc? Oo, early, especially sa pag nasa mixed dentition stage na tayo kung saan may mga temporary, may mga permanent. Kung napaaga yung permanent, yun medyo nagkakaproblema. May time pa lang napapaaga siya, no? Oo, permanent. napapaaga. Meron tayong tinatawag na early eruption and late eruption. Okay. Kaya the best diagnostic tool is the panoramic x-ray. Ayun. Makikita, mag-guide kayo kaagad. Mag-guide na. Yung mga inform dentist. si parents. Kayo, Doc, mag-x kayo sa clinic mo? Meron kang x-ray? Meron po tayo ng x-rays and CT scans. Ayun. Okay. Henry, pakitanong po kay Doc, bakit po ang bata, pag tinutubuan ng ngipin, may sinat? Actually, May fever, may sinat na, Doc. Minsan kasi, ang teething, medyo prone ang bata sa maghahawak-hawak ng mouth niya kasi uncomfortable siya. May discomfort eh. Correct. So, yan, kung medyo marumi ang kamay ng bata, it could lead to, di ba, magkaroon ng bacteria. So, pwedeng magkaroon ng another issue na naman. Pwede siya magkaroon ng fever because of infection. So, maraming factors. I see. Okay. Ito.
ay ano ito, may bridge po ako. Sabi sa akin ng dentista ko, papalitan after 10 years, pero 15 years na. Ako pa naman, okay pa naman siya. Ilang years po ba talaga dapat palitan ng bridge? Napakamahal kasi. Anong bridge? Di ko alam. Kayo, Yung alam fixed niyo bridge, Dok, ito. Alam niyo ito. yung crowns na tinatawa. Oo. Actually, as long as walang problema yung ano, hindi naman kailangan palitan. So we're talking about normal kasi minsan ang normal sa ordinaryong tao, hindi normal sa dentista. Oo nga. Diba? Correct. So nandyan yung bridge siya, pero grabe na palang recession ng gums kasi syempre yung ginawa nun, maganda pa yung margins, Opo. maganda pa yung attachment dun sa preparation ng dentist. Pero kung sinasabi ilang years po? Ilang years na? 10. 10 years. Sabi daw, papalitan niya after 10 years. Pero 15 years na okay pa. 15 years. Kung okay pa naman yung gum line niya, nothing to hindi naman kailangan. Yun. So, not ina-assess unless naman in pala. pain or infected, may abscess sa ilalim, we have to remove the crown and check the tooth inside. Kasi yung unang panahon, even ngayon, ang kahit mag-x-ray tayo, hindi po natin nakikita yung crown level. Kasi it's covered with metal. Opo. So hindi siya nakikita. Ang makikita lang natin kung symptomatic siya, pain. Kung sa x-ray naman may abscess na, nakikita natin may nagkaroon na ng infection doon sa apex ng root. Yeah. Yun lang makita, pero sa crown level hindi natin makita yan kasi it's full of metal. Yeah. Opo. Mr. Maceda, nga po ko may tough tie? Tough tie? Tama ba? May epekto po ba ito sa teeth? Baka tangtay. Tough ang spell. Baka baka yung tangtay. dila po. Baka mali yun. Sige, baka tangtay. Importante rin itong issue ng Tough kasi tangtay. nakasulat. Yung tangtay po kasi, kaya minsan makikita mo may mga batang bulol. We normally, like ako, alam mga pediatrician, kinakat yan. Ang alin po? Mga days old pa lang, pag nakita lang ang dila maiksi, or yung lingual frenum nila, yung attachment, maiksi. So, kailangan i-release yun. I see. Oo. Alam yun ng mga mga doktor. Actually, yung iba, tinatanggal ko. Mga OB. Dinadala sa amin. Kayo na mismo, Doc? Kayo mismo? Kasi minsan may mga ino-operan akong mga adult na ang lingual, ang dila nila hindi makalabas. Oo. No, so Pwede palang operaran niya para lumabas ang dila. para makalabas yung dila. Kaya minsan yung mga tao bulol, akala normal sa kanila, wala nang paraan. Maikli yung dila, Dok, ano? Maiksi kasi hindi nakakalabas dahil yung frenum nila naglalak. So kailangan i-release mo yon. So better actually ma-check yan as early as infant pa lang. Makikita naman po yun. Ayun. So that's the point na dapat talaga ang mga bata pa lang dapat na palagi na pong nakikita niyo yung mga dentista. Tama, Doc? Alright. Doc, after po ba mabunutan ng ngipin, ilang months po pwede magpa-dentures? Baka adult na ito, Doc, ito. Itong nagtatanong sa ko natin, si Efren Palen. Normally, hindi ko ina-advise yung right after the bunot. Kakabitan. Not unless sa harap. Opo. We can modify kasi syempre kawawa naman kung nag-o-office naman si patient. Okay, hindi naman siya pwedeng lumabas. But we see to it that walang pressure doon sa alam na ng dentist yan kung paano gagawin. Para walang pressure, maglagay sila ng mga rest para hindi mag-sit in ang kasi mas lalong magre-resorb yung magre-resorb yung buto. Although ngayon, incorporate ko na normally hindi madalas pinapractice to. Pagkabunot, pwede na natin maglagay ng artificial bone graft doon sa sakit para hindi mag-shrink. Hindi lang po yan sa implant. You can put it kahit sa mga permanent teeth na binunot kasi talagang sira na. Correct. Instead na mag-shrink siya, mapipreserve pa rin yung mga bone tissue pati yung sa mga katabing ipin kasi pag bunot na yan whether we like it or not hihiga yung mga katabing ipin Oo nga makuha siya so instead of that kung medyo educated na mga tao mag-level up na tayo sa practice pwede natin i-incorporate para hindi mababago yung mukha ng pasyente. Okay. Diyos ko, ihadita naman ako, Dok. Tapos ang oras ta. Okay, ilang text na lang Alright. Bilis where po clinic ni Doc Salvosa? Yung grandson ko kasi been crying last night due to toothache. Sabi ni Ate Lucy, taga DPWC, Doc. Saan po ang clinic niyo? Paki-explain sa listeners natin. Diyan lang po sa may Albay District. Saan po doon? Sa katabi ng De Vera Institute. De Vera Institute. Katabi lang po noon. Sa una ng Ago. Going to Daragad. Kung galing ka dito,
after Ago, may kwan doon, may monumento, Oo. 'di ba? After the monumento, may hardware doon sa unahan ng De Vera Sa left, Institute. Before. oo. Katabi lang. Sa left ka pa, no? Oo, sa left naman. Salvosa Dental clinic. Dental Clinic. Doon po kayo pumunta, hanapon nyo si Dr. Edgar Salvosa. Yo, Ate Lucy, puntahan mo si Doc Salvosa. Nagparakulog ang ngipong ka na aki mo. Alright. Ay, aki pa, apo niya pala, Doc. Pamangkin niya. Alright. Hi, Doc Migo. Would you mind discussing case of Ankylosis? Ankylosis? Oo. Sakit sa ngipin to, Doc? It's, Sige po. yung mga ankylosis na yan, yun yung mga ipin na nakadikit sa buto. Yeah, So wala okay. siya mga periodontal fibers that holds the tooth doon sa sakit. Kaya minsan, mahirap tatanggalin. Oo. No? Pero of course, with the technology ngayon, marami na tayong pwedeng machine na pwedeng gawin yun para mas mapapadali at lesser trauma sa pasyente. Opo, iyon. Okay, thank you, Tapman. Last na talaga. 8:34 na. Ano po bang sani ng gum recession? Paano po ba ito maiwasan? Ano po ang mga conservative way of management? Gum recession, of course, maraming factors yan. Oo. Kung sa mga bata pa na pag-uusapan natin gum recession, Opo. mga microtrauma, no? Or pwede rin tayong, pag sinabing microtrauma po, yung nagbabangga-bangga yung ipin niya, if you have these habits of clenching Opo. or night grinding, it could also cause gum recession. Oo, Tapos kung meron kang gingivitis na nag-develop sa periodontitis, pwede rin yun. Siyempre, pag nagkaroon ng periodontitis, Opo. the bone resorbs, bumababa. The Yeah. gums recedes, it follows. Yun, So okay. the attachment would bababa din. Yeah, And of yeah. course, the third one is aging. Oh, pag tumatanda pa. Ganun pala yun. Alright. Anong oras po daw ang clinic mo, Doc? Sabi ni Ate Lucy. Para sa listeners natin, 9 tandaan po rin o'clock yung to clinic 6 hours o'clock. ni Doc. 9 o'clock to 6. 9 to 6 Pero every... by appointment po kami. by Pwede naman po appointment. nilang hanapin dun sa page namin, the Dental Center by Salvosa. Dental Center by Salvosa. Center by Salvosa. Hanapin sa page itong page, Dental Center by Salvosa. Dental Center by Ito Salvosa. yung Facebook page. Yeah. Pwede po dito maka-appoint. Pero Doc, i-message na lang nila. opo. Monday to Saturday ka pa. Saturday. 9 o'clock to 6. 6. Ate By Lucy. appointment as much as possible. By appointment, By appointment. 9 o'clock to 6 every Monday to Saturday. Saturday. Yan. Isos ko. Last na. Pero ang years po nakucure ang TMJ. Ang TMJ, normally within 5 to 6 months, ang therapy namin. Opo. Pero dapat ma-address yung ang importante sa TMJ treatment is the finishing stage. Yeah, That's the most okay. important thing. Although eto maraming discussion to, mahaba po yung discussion to, Henry. Opo. No? Mahirap. Pero better na lang na magkonsulta na lang para mas mapaliwanag. Punta na lang kayo kay Oo. doktor. Ate Ansi, punta ka na lang kay Doc sa clinic niya. Punta ka muna doon sa Dental Clinic by Salvosa. The Dental Center by The Salvosa. Dental Center By Salvosa. by Salvosa. Punta ka doon, chat mo yon para makapag-appointment ka. Alright? Mapaharam na kami ni Doc. Masunod na po sa Kubicol. Panagitan kami ka na Kubicol. Sige, tabi, Doc. Ano ang parting words natin sa ating mga listeners? Para sa mga magulang, sana wag nating antayin na sumakit yung mga ngipin ng anak natin. Yeah. If you could bring them to the dental clinics and makahingi ng advice and mabigyan din kayo ng advice ng mga dentista Opo. para mabigyan natin ng pansin kung anong dapat gawin sa mga bata. Iyon, okay. And of course, DCGB and PPS Bicol, Philippine Pediatric Bicol Chapter, Yeah. maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Yes, maraming. Hindi ka makapaghindi sa presidente eh. Doc Jolie, magandang umaga sa iyo. Pero bago kami ni Doc magpaaram, may announcement po digding importante. There will be a Diabetes Mellitus Lay Forum for Parents and Caregiver entitled Living Well with Diabetes. Those with children and adolescents with diabetes mellitus type 1 only are invited to attend the forum. Sa iba pa pong detalye, mag-text po kamo sa 0961 051-3041 para po sa importante. Salamat daw sa PPS Bicol Chapter Activity. Kami na lang po. Okay.
Sige po. Basta po ulit-ulitin ko na lang ini ha. Para po sa Feb 13, may Diabetes Mellitus Lay Forum po for parents and caregiver. Tabi, mag-text po kamo kung may queries interesado sa 0961-051-3041. Taga Dr. Ulit-ulitin ko ng announcement ni Dr. Jory Sarbosa. Thank you so much kansa inyong pagantabay. Thank you po Dr. Edgar Salbosa. Salamat din, Hen. Until next time. Thank you. Alright. Thank you so much. Bye-bye. Ako Bicol. Susunod na. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan kunyan sa program